tuyot na! Ay, baka walang joyer. Charot! May darot. Uy, pero papasok na raw ang tagtuyot, kabisyo. Kaya dapat ay hydrated ka palagi. Sabi nga nila, yung mga may aircon daw po dyan, ipaayos na, ipa-maintenance na. Kasi baka mamaya, magkatulo. Kahit wala ka namang ginagawa. Charot with darot. Pero yun nga kabisyo, ipaayos ng aircon as much as possible yung mga kakailanganin sa bahay para hindi masyadong mainita ng mga taong tumitira dito. Nako, bilhin na, gawan na ng paraan dahil yung init po dito sa Pilipinas, nakakaputok. Yung tipong kahit wala kang tokpo, magkakaputok ka. Kaloka. Well, anyway, kabisyo, I hope you're having a great day today kasi ako, great day yung nararamdaman ko. Feel good ako today. You know why? Kasi magkasama tayo eh. Basic lang sa amin yung ganyan. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito at siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. Your boss, a Princess DJ, Raqi Terra.